Samantala sa ating good news naman, Idol, mainit na pagkain ngayong tag-ulan inihatid po sa mga residente sa Karaal, Dagupan City. Para sa good news yan, kwento mo, Idol Tita Ronnie. Ulang panahon, masipag na nag-iikot at naghahatid ng mainit na pagkain sa kanilang barangay ang opisina ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Karaal, Dagupan City sa ika-4 na araw ng kanilang Kariton Hot Meals Year 7. Pinagsaluhan ng mga residente ang mainit at masarap na pagkain, dala ng SK bilang pampainit sa malamig na panahon lalo na ngayong nakakaranas ng pag-ulan. Nagsimula ang programa noong August 3, 2026 bilang bahagi ng pagdiriwang ng Buwan ng Kabataan. Layunin nitong makatulong sa mga nangangailangan at maipakita ang dedikasyon ng mga kabataan sa pagdilingkod sa komunidad. Bagamat hindi rin sila ligtas sa epekto ng masamang panahon, ay hindi nila ito alintana at patuloy naghahatid ng pagkain sa kanilang mga kabarangay. Kaya ang bawat ngiti ay nagsisilbing sukli sa pagod ng mga kabataang patuloy na naglilingkod. Sa pamamagitan ng Kariton Hot Meals, nais ng SK Karaal na ipakita na ang mga kabataan ay may mahalagang papel sa pagtulong, pagdilingkod at pagbibigay ng pag-asa sa kanilang kapwa. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.